Ayun, magandang tanghali po. Time check po tayo. Alas 12 ng tanghali. Ayan, April 18 po. Nadaanan po natin yung mga nagkukurimo dito ang mais. Sagad na sa tanda itong mais na to. Wala yun, ano niya. Daming namumulot nila, oh. Dami siguro natumba tong mais na to. Kaya marami silang tagapulot. Dito lang po yan sa tabi ng highway. Yan. Yan highway, oh. Sa boundary ng Dalan Nabayo, San Miguel at saka San Antonio. Ito po yung arko, oh. Kaya lang wala siyang arko.
pulot, oh. Nagsitomba na po siguro yung iba niyan sa sobrang ano na, tanda. So, nila. Ayun. Tumigil po sila. Nagsakay sila ng mga napulot na mais. Shout out po kay Christopher Son at Alcachupas ng Macau Airport. Ayan, shout out sa iyo. Batang Pemo Vlog, shout out sa iyo. JC Serna ng Pangasinan, shout out sa iyo. Yun, salamat po. Doon nga po pala sa mga bago kong subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyo. Saka sa panonood ng aking video. Ayan. Ito po tayo ngayon sa Buhay Bukid. Ayan. Harvester po ng mais na matanda. Ayan po. Yari na po, tapos na.
Ayun na lang, yung kapiraso na lang na yun. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.